nilalabanan mo nga yung PhilHealth scam at ngayon yung DV Boer scam. So, tell us about it. Kwento mo sa amin. Before yung DV Boer scam, PhilHealth scam na yung nilalabanan natin. 2017 pa. Kaya noong 2018 ng February, na-ambush ako. Parang poetic justice na yun nangyari sa akin, may kukwento ko pala dito sa Congress. Magkikita pala tayo dahil meron tayong babanggain na scam. So, mga advocate, okay naging anti-scam tayo. Ngayong pera ay ginastos pambili ng mga yate, mga bahay sa Ayala Alabang. Tapos nagkakasino pala sa Okada. Tapos nagpaano pa siya, na-host pa ng Miss Earth. So ang daming gastos. Nagpagawa pa siya ng sarili niyang monumento. So kung sa parang may problema to sa Megalamin. Narcissistic eh. Parang meron nasa kabayo siya, may dala siyang watawat, para siyang bayani. Doon ako, ano to? Scam to. So itong mga OFWs na ang gaganda ng buhay sa ibang bansa, umuwi. Tapos nag-subfarm. Nagbayad ng ilang milyon sa royalty, sa accreditation, tapos mababaon lang sila sa utang. Dahil sa bankruptcy mo, gusto mo pang manloko ng mas maraming tao. Doon ako nag-decide ako, I will be the person to bring this monster down. Ang isang scam will never work kung walang kapit sa government or sa mga influential people. Dahil nga sa pera na hawak nila na malaki, they can really exploit the cracks within our justice system. Kasi ang daming kinaso sa akin. Kinasuan ako estafa, kinasuan napping. Kahit sa PhilHealth scam. Carnapping? How do you change that? How do we change that? Kasi hindi lang ito usapin ng scam. Usapin na rin ito ng bayan. In fact, ang alam kong nagpapabagsak sa scam, hindi mga malalaking tao. Mga maliliit na tao din na nagpursige